Let's go. Alright, ayan, isang magandang hapon sa bawat isa. Yon. Kamusta naman kayo dyan, guys? I hope at bagamat mainit na ang panahon ngayon dahil it's summer, yon. Ay patuloy tayong sumabaybay sa ating programang ito dito sa Radyo Gamu, sa Radyo ng Bayan. At dito sa ating tambayan, sa ating online tambayan, dito sa ating programang Heart Talks ay abangan nyo ang mga kapanapanabik at masayang kulitan. Yun o. Alam ko excited na kayo sa ating guest ngayon, no? Pero syempre chill lang muna, chill lang, no? Ako munang pagdiskitan niyo, joke lang. Ayan, no? So, guys, again, I would like to thank ang ating mga partners. Siyempre, dito sa Radyo Gamu, ang radyo ng bayan, ng partners natin, TBN Asia.
Ayan, also Edge TV. Alright, ganun din sa Rode microphones and HK audio na siyang ginagamit natin dito. We are using high quality sound system or equipments, kaya napakaganda, grabe, di ba? At ayan, makikita nyo, I would like to flex yung mga vlogger kit natin sa mga vlogger dyan. Ayan, flex lang, no? Ayan, itong vlogger kit and video mic me ng Rode mics, no? At itong ginagamit nating broadcaster natin is Rodecaster Pro. Ayan, no? At syempre, would like to thank itong ating other partners, no? Nudge Productions. Ayan, ang official production management na nag-handle sa social media ng ating Vice Mayor. Shoutout po sa ating Vice Mayor Nestor Lacerna. Yun. Maraming salamat po sa pagsisilbi sa ating bayan. Saludo po kami sa inyo. Ayan, at ganun din, syempre, sa ating other partners, no? Sally Coffee, Sally Food and Beverages. Ayan, at ganun din sa ating mga other equipments, no, na siyang we available for sales and rentals sa Sound Elite. Yon. At syempre, ganun din naman ang ating mga dito, no? Meron tayong neighborhood tambayan or neighborhood hangout dito sa Purok 3, Mabini, Isabela. Ayan, kung gusto nyo tumambay dyan later on, we can jam together, enjoy eating with your family and friends, drink, and enjoy live music. Yon. At sama-sama tayong makipagkulitan. Lalong-lalo na later on with our guests, no? At alam ko, excited na kayo. Pero shoutout muna sa ating mga viewers dyan. Ayun, shoutout kay Casey Joy Torres. Shoutout daw. Ayan, no? At ayun, nag-comment din si Ate Mikhaila. Ayun. Thank you so much, guys, for watching. And I hope later on, kung may mga question kayo, gusto nyo mga discuss natin, syempre, heart talks tayo dito, puso sa puso, diba? Itanong nyo na sa ating guest, no? At this is the time, this is your time, no? To ask these questions para sa inyong mga katanungan sa inyong sa ating special guest today, no? And I hope na makipag-jam kayo, makipagkulitan, wag na kayong mahiya. Ayun, no? Syempre naman ay alam ko na gustong-gusto niyo na talagang mas makilala pa, no? At alam ko sa inyo, iba sa inyo ay kilalang-kilala nyo na to, ang ating special guest today, no? At later on din, no? Later on, after this program, meron tayong susunod din na programa na kikilalanin natin ang isa sa mga talagang ating mga dapat sinasaluduhan, no? At talagang iniidolong mga tao, no? Nag-i-inspire sa atin. So later on, guys, mag-standby lang kayo dyan and just chill out, no? Dito sa ating hashtag Heart Talks. Ayan, at hugot-hugot lang muna kayo dito sa mga kaawitin ng bandang Biyahe. Ang title ng song nila is Samal. Sabi doon, sana malaman mo. Grabe, di ba? Grabe. Humuhugot, no? So, this song is for you guys. And later on, magbabalik kami dito sa ating online tambayan sa hashtag Heart Talks. So, just stand by and enjoy the music. Tandang-tanda ko pa noong lumisan ka at naghintay ako kahit na
umaasa kahit na malabo, kahit na imposible, at kahit may iba ka na. Sa mga sana ay malaman mo na ikaw lang at ikaw talaga. Pwede ba kaya, gusto mo kaya, sana hindi lang sana, pwede pa ba? Pwede ba kaya? Gusto mo pa ba? Sana hindi lang sana. Alright, ayan, nagbabalik kami muli dito sa ating online tambayan, dito sa Radyo Gamu, ang radyo ng bayan, sa ating programang hashtag Heart Talks. Alright, guys. At yan, no? Nandito na ang ating guest at alam kong excited na kayo na makilala siya at mas lubusan pang makilala, no? And guys, kung may mga comment kayo or may mga questions kayo, just comment down below at sasagutin natin yan ngayon mismo, ora mismo. Ayan, no? Shoutout muna sa ating mga viewers dyan, kay Veli Cartagena. Ayan, shout out mga lodi. Sabi niya doon si Laika, pa-shout out daw. Shout out po Laika. Thank you so much for watching. Ayun, kay Mark. Shout out din, Mark Del Mundo. Thank you so much. Ayan, ganun din kay Julius Piano. Ayan, hi Ludi. Ayan, oh. At ganun din, Lodi daw, Lodi pala. Typo lang, na-typo siya. Ayan, ganun din kay Casey kanina, no? Shout out again at thank you so much guys sa panonood at patuloy lang tayo, please do like and share itong ating programa para marami pa tayong mas ma-inspire, no? At kung sino may mga gustong magkulitan dyan, let's go! Alright, so ayan, di ko napapatagalin pa at papakilala ko na sa inyo ang ating guest for today. Walang iba kundi si Miss Igado. Alright. Ayan. Kamusta? Ayan, shout out po sa inyong lahat. Naimbag nga daw yung aming nga kamsat nga nagurat. Kamusta kayo dito? Yun. Ayan, no? At kamusta naman ang biyahe mo? Medyo Ayos lang naligaw ba? kami, kuya. Paikot-ikot. Paikot-ikot, no? Parang
Ang sakit noon kasi pag parang pinaikot-ikot ka niya. Ay, joke lang, joke. Umuhugot tayo dito. Pero baka gusto mong i-share yung mga Facebook page and other mga platform mo na you're using, no? Sige. And guys, pa-subscribe po sa aking YouTube channel, Miss Igado Official, at pa-follow po sa aking FB page na Miss Igado TV, and sa aking Instagram, Miss Igado, at syempre sa aking TikTok, Mikaela. Ayan, yun lang kuya. Ayun. Yun lang, no? Pero congrats, ha? Yun lang mo lang, di ba? 100 Facebook subscriber. Congratulations! Grabe! Ikaw na. Pero, eto, question lang. Siyempre, bilang Miss Igado ay masaya, di ba? Marami kang mga friends. Masaya. Ayun, at marami kang mga nakikilala, no? Po, madam. And I hoping for more, no, projects and more, more to come, di ba? More blessings to come. Iyon, no? Ayos, no? Paano ba, ito question ko lang, paano nagsimula si Miss Igado? Ayan, ulitin ko ulit. Ulitin ko naman. Siyempre, nagsimula ang Miss Igado na pangalan dun sa aking video noon na isang account ko yung naban. Yung nagwapa baro. Naban ka? Opo, yung isang Bakit? account ko. Ano po, may guidelines na nalabag. Ah, Nag-back to zero ako noon, kuya. grabe rin, ano? Mahirap din yan, Hindi nga no? po nakabangon eh. Ayun. Tama, patuloy lang. No? Ayos. Tuloy ko na, kuya? Oh, sige lang. Sorry. Sorry. Istorbo ba ako? Sige, alis na ako dito. Joke lang. Ayan, nagsimula yung Miss Igado na pangalan sa aking video na nagwapo abaru isuputan nak mantigado nga. Ilocano nose lang yung mga yon. Oo, hindi ko nga nagna-nosebleed Nagna-nosebleed na ako dito. Joke. Oh, sige. So, sabi kasi ng isang followers ko nun, Oo. pwedeng Miss Igado na lang yung pangalan mo kasi to talaga supsupot ka naman tigado. Ganun. Anong ibig sabihin, igsusupot? Na Igado? Na, yung plastic kuya, pag pupunta ka ng kasalan, mag-ano ka. Oo. ganon. Binablog mo yon na nagpapabalot. Opo, Parang TikTok. Sharon, no? 'Di ba? Alam mo yung Sharon? Sharon. Di mo alam yung Sharon? Hindi po. Balutin mo ako. Joke. Sorry, hindi pumasok yung joke ko. Ano ba naman yan? Ganon kasi sa amin, no? Pag magbabaon ka sa isang handaan, sasabihin mo lang, pa-Sharon naman dyan, no? Sa amin kasi kuya, Sa'yo, may dala ka bang sili dyan? ganon. Ano may Silifin. Ah? Silifin. Ano yung silifin? Supot. Ganun pala. Tingnan mo, hindi ko rin naintindihan kasi iba ang plastic sa inyo is silipin. Supot po. Supot yon, Opo, supot. Sa amin kasi ang silipin, parang ganon. Sinelas po, ganun? Hindi. Hindi, sisilipin. Oo, sisilipin, ganon. Grabe, no? Pero ayos yan. Nadya-challenge ako ngayon at talagang grabe. Ayan, shoutout again sa kila Julius Piano daw. Team Ulam, Miss Igado. Meron pala silang ulam, oh. Ayan, Pwede iba. ko shout out kuya? Oh, sige, sige. Ayan, shout out. Ayan sila, ayan. Batiin mo sila. Shout out kay Angela Ferrer at sa mga Yun. dyan, sa mga Team ICCC, Isabela Content Creators Club. Yun. Yan, shout out sa inyo. Nagpiyak na po. Nagbibinata. Ayos yan, no? Siyempre, shout out din sa pamilya ko dyan na Yun. taga-UPI. Yan, pamilya Kawili, pamilya Balmaceda, at sa lahat ng mga kamag-anak ko dyan, shout out sa inyo. Shout out din kay mama ko, ang kagungungit ko man. Yon. Anong ibig sabihin nun? Huwag ko na magalit. Ay, sorry. Huwag ka na magalit. Bakit? Meron man. Then, nagmamarites na ako dito eh, no? Joke lang yan, joke lang. Anyways, ay si Angela Ferrer, di ba? Katropa ni Jowa po ni Kanawan. Yon, ni Kuya, Sana all. Sana all. Sumasana all ka na rin, ha? Alright, so, ayun, ayos, nag-start ka lang sa, isang video or maraming video na, tinitake mo na nagte-take out ka ng igado. Bakit favorite mo talaga yung igado? Hindi po. Hindi. Pero bakit yon? Tinaktakan mong favorite, pero yung igado kasi hindi nawawala sa mga birthday yan, ganun, pati natayan, pati kasaran, namukpukaw ti igado, adalata.
Ano? So, okay. Ibig sabihin, yung igado, laging nasa handaan, no? Opo. Parang ano lang yan, Shanghai. Opo. Diba? Kasi ang Shanghai sa amin, ayun, laging nasa handaan. Oh, sa kasaran kuya, baka meron din. Nakikita mo ba yung igado? Nakatikim ka na ba ng Oo, igado? yung atay. Opo. Yun, Tapos may atay mga ba yun? karne, may carrots, gano'n. Oo. Oo, nakatikim na ako nun. Pero yung dinakdakan is, ano, di ba? Yung ano po, tinutuno. Ano yung tinutuno? Hindi ko din Tagalog. Yung iniihaw pala. Ayun. Iniihaw. Okay, sige guys, tulungan niyo naman ako. Nagdudugo na yung ilong ko dito. So, ayun. Anyways, ayun, no? Hindi, parang kailangan yata magano tayo dito, mag-Ilocano 101 tayo, pagpaturo tayo kay Miss Igado. Anyways, ayan, no? Shoutout din kay nagpinta sa lalaki. Ayun, no? Kay Mark Del Mundo. Yan, shout out kay Mark Del Mundo. Yun, no? Sabi ni Johan, I love you daw. Grabe, sana all, oh. Ay, ayatin kami. Ayun, no? Ka-Aryan. Si K.A. ba? K.A. Aryan. Si nagpintas ka po talaga, ate. Grabe naman yan. Oh, ako ba? Hindi, dalawa kami dito. Grabe. Hindi, okay lang yun. Oo. Naiintindihan ko naman na the reality will set me free. The truth will set me free talaga na... Oo, alam ko naman na negro na ako ngayon. Anyways, ayun. At ayun, shoutout din kay Charles William Solonga, yun, no? Si Kuis, no? Ako Shout din, out no? kay Annie Padjak. Shoutout, yun. Ride Grabe, safe no? always. Ingat ka at abangan ka namin dito sa ating online tambayan. Grabe. Yan, pa-share po ng ating live para Yes, po marami yes. ang makapanood sa atin. Ayun, no? Yun, no? At syempre, no, at makipagkulitan din kayo guys if may mga question kayo ngayon nyo na itanong, no. At syempre, no, sasagutin 'yan. Handa ka ba ang tanong? Handa ka bang sagutin? Handang-handa ako sa mga tanong nyo. Ayan, number 1. What is the capital of? Ay, joke lang. Oh, English ako at Ano ano ba? nosebleed. Ano pala to, no? Quiz bee. Naging quiz bee. De, joke lang, no? Ayun nga, moving forward sa ating pinag-uusapan kanina, nagsimula ka bilang TikTokeris, no? TikTokeris kasi, no? No, nagti-TikTok, no? And then now, no? Nagva-vlog ka na at marami pang upcoming na no, mga More blessings, opportunities. for you. Yes, syempre. At yan ang dalangin natin. At guys, please support, no? Don't forget to like and share and also support Miss Igado. At syempre ang ating Radyo Gamu, ang radyo ng bayan, no? Nudge Production. Yun, also yan, Nudge Pag-follow po Productions. itong page na to. Yes. Nudge Production. Radyo Gamu ang ating Radyo. page. Yon. Pero ang ating official na production is Nudge Production. Thank you so much, no. At na-mention mo 'yan, no. Kay Yang Den, no. Kay Yang Glenn. Yan, thank you so much. Ayan, sexy daw at Inya Sekreto ng Ngata. Ano ibig sabihin? Ano daw secret ko kuya kasi From sexy daw. Palawan. Wow, from Palawan, ha. Shoutout po sa mga taga Palawan. Meron din tayo diyang extension out. class, no, ng All Nations College. Ayan, meron din tayong college dito, no. If gusto nyong mag-enroll, no, ng digital extension, huwag kayong mahiya. Just comment down below, no. Ayan. Maganda ba ako, Miss Igado? Nagtatanong din si Maynard, no. Ayan. Lalaki Check na lang natin. Lalaki ko. Bakla ka ba? Ay, sorry. Grabe, oh. Parang nirekta mo siya doon, ah. Hindi, lalaki kasing paran kuya. Tapos maganda ba ako? Ganun niya. Pagbigyan mo Raul. na, 'di ba? At least, 'di ba, lahat naman tayo may sari-sariling kagandahan, 'di ba? Naniniwala ako Lahat doon. tayo, The beauty. Lahat ng nilikha ng Diyos, maganda at pogi. Yun, nasa mata lang 'yan ng tumitingin, no? Ngayon, hayaan mo na mata niya 'yun eh. Kasalanan ng mata niya. Oo, kasalanan ng mata niya, mapanghusga. Anyways, ayun. Shoutout sa lahat ng ating mga viewers dyan. Shoutout Emerge Corpus from Isabela. Ayan, thank you so much family Corpus. Ayan, anyways, patuloy ang ating kulitan dito sa ating online tambayan
dito sa hashtag Heart Talks ang ating programa, no, na puso sa puso. Ayan, tanong ko lang. Ayan, dito na tayo sa mga matitinding question. Bakit siya ang napili mo? Sinong siya? Sino sa kanila? Ay, yun lang ang problema, no? Sino sa kanila? Grabe naman yan. Huwag mo kasing pasabayin. Ay, joke lang. Joke lang. Baka may masaktan dyan. Ay, joke lang, guys. Anyways, ayan, no? Hindi, ito, if bibigyan ka ng chance, no, syempre, lahat tayo may mga, meron tayong mga gustong makamit sa buhay, like, gusto mong maging mayaman, gusto mong sumikat, di ba? Lahat tayo may ganyan, di ba? Reality. Gusto mong mas maikot ang buong mundo, no? Pero kung ikaw, Miss Igado, kung bibigyan ka ng isang kapangyarihan, isa lang ano yon at bakit? Para saan? Kapangyarihan. Yes, kapangyarihan. Superpower. Kunyari, gusto mo yung superpower mo, yung utot mo mabango. Ayan, kung bibigyan ako ng chance, Kakaiba syempre. yun, di ba? Sige. Sorry. Sorry, sige. Wait lang, kinakabahan ako, charot. Ay, Ayan, syempre, unahin ko yung pamilya ko. Gusto ko silang pasiyahin, ilibot ko sila sa buong mundo. Ayan. so anong superpower? Superpower po. Superpower. Parang magte-teleport ka papunta sa iba't ibang lugar Opo, kasama yung Ganon. pamilya ko. Gan. para maisasama mo rin sila, no? Para masaya. Alam mo yung movie na na Jumper? Parang ganun yun, nagte-teleport siya. Ganun yung kapangyarihan niya. It's a good thing, no? Kasi maganda nga naman mag-travel kasi 'di ba? Iwas stress. Oo, 'di ba? At syempre, i-cherish mo yung i-appreciate mo yung creation ng ating may kapal, 'di ba? Na talagang iba't ibang lugar 'di ba? Ngayon, dahil pandemic, kahit saan na lang ang mag-ikot ka sa loob ng bahay mo. Magta-travel ka sa loob ng bahay. Mag-travel ka papunta sa kusina. Maghugas ka ng pinggan, maglaba, di ba? Travel na yun. Ikutin mo yung brush ng para Pag-travel ka na. oo nga. No. 'Di ba? Na-travel mo na, bilog ang plato. Joke na. Grabe. Anyways, puro kalokohan tayo. Pero, ganoon naman talaga. Kaya nga dito sa hashtag Heart Talks, kulitan lang, no? Chill lang tayo. chill lang. And enjoy lang tayo, guys. Anyway, shoutout daw, sabi ni Genesis. Yan, shoutout daw Miss Idol Igado. Ayan, no? Shout out Genesis, Abad, kamusta ka? Ayun, sabi naman ni Rachel, do you have feelings for Anlipa Jackson? Sana masagot mo. Ito, sige, bigyan natin ng silence. Sagutin mo ang katotohanan na to. Pwede ba magsinungaling dito? Charot. Grabe naman. Hindi nga. Sagutin mo ngayon. Crush meron. Ha? Wala, kuya. Ano? Nasabi ko na yun, di ba? Kaya Ano? Next na. Tanong Next mo. one. Nasabi ko na. Hindi ko narinig. Pag paghanga, meron po. Ayun. Hindi naman ibig sabihin na feelings na gusto mong maging jowa or something, 'di ba? Pwedeng feelings na gusto mong makipag-friends, 'di ba? Masyado ka namang Pinapakaba mo naman ako, kuya. Grabe, 'di ba? Masyado kang defensive, nahuhuli ka tuloy Muntik 'di ba? ng dandani. Alam mo, ang isda nahuhuli sa bibig. Hindi sa mata? Hindi sa mata, syempre. Mahirap pag sa mata nahuli yung isda, 'di ba? Ang hirap nun. Paano niya kinain yung pain na uod, 'di ba, sa mata? Anyways, tawan-tawa si Angelo Ferrer at if given a chance daw na baguhin yung sarili mo, at bakit? Oy, ikaw hinaagawan mo ako ng mga question Grabe ka. Ikaw na nga mag-DJ dito, Rachel, ha? Halika na, Rachel. Gusto mo na tayong akong palitan, dalawa Grabe. Anyways, magandang question yan.
Thank you so much for that wonderful question. Ano to? Beauty pageant. Ano yun, kuya? Sa sarili o sa katawan? Ganun, hindi. Ikaw, anything. Sa akin, Nagtanong ano, si Rachel eh. Ano Kontento daw? na ako sa kung ano yung meron ako. Wow. Ayoko nang maghanap pa ng iba. Ay, kontento na ako sa katawan ko. Sa Yun sarili o. ko. Ayun, sana all kontento, di ba? Marami kasing hindi na ako kontento eh, no? Grabe, kaya tuloy, ayan, Kaya nagkakaproblema, iniwan tuloy di ako, ba? hindi na ako kontento. Ay, Ayan, grabe naman yung hugot na yun, no? Totoo ba yun? Sorry, joke. Hindi, shoutout pala sa aking minamahal na wife dyan, ng ating nag-photographer ngayon, si Ate Leia Ling. shout out kay ate. Yon kay Baby Sophie, ang aking baby. Hi, Baby Sophie. Kahapon nagano siya, nag first birthday and binyag. Ay, hindi nag-invite si kuya. Sorry. Medyo malayo kasi. Ito na nga, nangitim na nga ako, di ba? Sorry. Ayan, anyways. Ayan, good PM sir, sabi ni Jerry. Ayan, true daw, sabi ni Angela Fer. Ayan, good PM. Yes po, maganda po talaga ang hapon na to at makipagkulitan tayo patuloy lang sa jamming and jamming, no? At kung may mga question kayo, ibato nyo lang, no? At sasagutin niya ni Miss Igado. Hindi ko yan nuurungan kahit ano pa yan. Charot. Ayun. Pero kanina parang ayaw mo na sagutin yata yung ano eh. Anyways, ayan, patuloy lang tayo sa kulitan ngayon, no? Ayan, eto, kanina tinanong kita kung ano yung superpower na gusto mo, 'di ba? Ito naman kasi bilang influencer, 'di ba? Social Influencer kuya. Content creator. content creator. Pero alam mo, marami ganun na rin 'yan eh. Ano ka ba? Basta yun na yun. Iniba mo lang ng pangalan eh. Niloloko mo yata. Ay, so joke lang. And anyways, kasi being content creator or any social media platform na ginagamit mo to inspire others, you are inspiring people eh sa mga contents mo, 'di ba? Kaya naman sila manonood kasi gusto nila, 'di ba? Masaya sila, napapanood ka, natutuwa sila sa iyo, nai-inspire ka sila sa kanila, no? Eto, tanong ko lang, since you are an inspiration sa maraming tao, ayan sa ating mga manonood, no? Sino or ano yung nag-i-inspire kay Miss Igado? Siyempre, pamilya ko. Unang kasi dati kuya. Lapit mo onte yung ano. Ayan. Paano Lumalampas ka sa mic. Eh. Ganito kuya. Ayan. Ayan. Oo. Dati kasi 'di ba nung nagsisimula pa lang ako, Oo. no. Walang believe sa akin yung mga kaibigan ko, pamilya ko, ganun. Oo. Siyempre, lagi kasi kami noon sa bukid Grabe, kasi doon lang diba? yung may signal. Ang Grabe alam kasi- nila, ayan, nagkikipag-date ka na naman, ganun nila. Yun ang alam nila, pero di nila alam, nagtitiktok kami doon. Kasi doon lang may signal. Kasi sa amin, baryo, walang kasig na signal. Sa Baka ano? naman, mayor, Sa charot. Tanongin natin. Oo, sa OP. Walang Opo, signal walang sa signal OP. po doon. Pero meron na kuya Ngayon, kasi meron na, diba? yung dito SIM. Ah. Dati lang yun nung Hindi doon, dito. No? Dito SIM. Oo nga. Corny. Sorry guys, So, sorry. ayun nga. Oo, hindi, Yung titigilan ko na. inspiration ko ay Oo, sige. para dito kuya, inspiration ko, pamilya ko, mga kaibigan ko, syempre, yung mga bashers ko din. Yun. Yung Grabe, mga di ba? ni Omitin. Oo. Talagang, syempre, 'di ba? At yung mga kahit na inaaway ka nila 'di ba? Okay lang 'yun eh kasi Okay lang yun kasi kahit hate na hate nila ako, pinapanood pa rin nila ako, dagdag Oo views nga, pa yun, diba? di ba? Sting. Ako din naman yung nakikinabang. Okay lang yan, bash niyo pa ako. Hindi pero honestly kasi the more you hate, for me the more you hate is the more you love, no? So parang yung pala love na love ka pala nila, no? Ay, baka ikaw Sa din iba pala lang. sa akin. Ayun, no? Sa iba lang nila na-express, no? Ganun lang yung expression nila. Anyways, ayun, no? It's a good thing that you're inspired by your family. Pero minsan kasi, 'di ba? Yung family minsan, sabi mo nga kanina, Yun yung unang mangda-down sa'yo. Oo. Pero syempre, dun sa pagda-down nila, di ba, kailangan mong, parang pinoprotect ka lang nila medyo Opo. protective sila sa Tapos, ganung part no? kailangan mo magsumikap para, syempre, balang araw magiging proud din sila sa'yo, ganun. Ayun.
Ayos. Grabe yon. Ayun, sabi ni Jonel, congrats sa radyo ka na. Ano yung radyo ka na? Ano nasa radyo ka na? Yan, shout out kay Charles William Salonga. Hi po, Tito. Yun. Pa-shoutout from Dubai. Shout Yun, out Dubai ng Grabe, international tayo ha. Shoutout po sa mga nandyan sa Dubai. May friend din ako dyan. Dubai ba yun? O UAE? Basta. Sa dyan sa East, no? Ay shoutout kay Asan, no? Ang katropa natin dyan. At iba pa natin mga katropa sa Israel. Shoutout! Ayan, no? May tanong si Angie. Si Oh, Miss sige, Caldereta. Sige. Anong sabi Yun, ni... shout out kay Miss Caldereta. Yun. Nandito na nga sa tabi ko. Nagtatanong pa niya. Sabihin mo na kaya dito. Anyway, sige. Ano daw tanong ni Miss Caldereta, ni Angie? Anong sabi niya dito? Anong masasabi mo sa mga basher mo? Sinabi niya na kanina, di Oo, ba? sinabi ko na. Hindi, sige. Pero sige, sabihin mo. This is the moment that you tell them what you really feel. Kuya, pigilan Sige. mo ko. Ay, charot. Ayan, Grabe. shout out sa mga bashers ko. Siyempre, hindi ako nainis sa inyo. Love na love ko kaya kayo. Kasi kahit Uwe. hate na hate nyo ako. Ay, sorry. Ayun, pinapanood nyo pa rin ako. Ayun. Pero minsan kung sino pa yung mas malapit sa'yo, sila pa talaga yung mas nang-down sa'yo. Oh, ganun. Di ba? Hugot no? Grabe, no? Pero anyways, it's a good thing, na... Kasi syempre, ibig sabihin, no offense, no? Kung may nagbabash sa'yo, ibig sabihin parang may naiinggit sa'yo. Ibig sabihin may something na positive na nakikita sa'yo. Di ba? Ganun naman ang bunga. Kapag nakikita mo ang isang puno na nagbubunga, binabato, di ba? Para makuha mo yung bunga. Ibig sabihin, nagbubunga ka. So, congrats, di ba? Congratulations. Alright. Shoutout din kay Edwin, no? From Surkok. Ayan, shout out kay Edwin, Yan, number 1 grabe. editor ko yan from Surcoat, Wow. Nagilian. Pa-share naman ang ating live. Oh, mayroon ka pang team na editor, Ano to yung sa sa YouTube? Sa TikTok po. Sa TikTok Ay, din? si kuya ko po yung nag-edit sa mga vlogs ko. Yun Ayos. yung may sa account ko sa YT. Ayos, Wala pa akong ayos, alam ayos. dyan. Mag-video lang yun lang yung alam ko. Ayos yan. Talagang meron kang team kasi mahirap pag wala kang alam mo yun, mag-isa ka lang, no? Yung Wala kayo, sangitin. umiyak na, no? Hindi, honestly, mahirap mag-isa. Opo, mahirap. Lalo na kapag, 'di ba, kapag pagod ka na, down ka na, wala Kailangan mo ng matatakbuhan. karamay, kailangan mo ng Oo. kayakap. Ay, Yun! Ayan, shout out daw dyan. Okay. John Roy Reyes. Tabi ako nang bahala sa bahay. Grabe naman nyo, walang ganunan. mabait tayo dyan, Roy. Mabait tayo. Easy lang, no? Talagang delikado tayo. Baka makasuhan na. Joke lang. Anyways, moving forward sa ating... Pwede ko shout out yung gana sa Yes, sige. And shout out kay Jonel Acosta, sabi niya, dami po kami nanonood sa'yo. Yun. Taga Bicol. Ayan, shout out sa Wow. mga taga Bicol. nakadalon tayo di Bicol na. Yun, Shout out sa inyo, magandang buhay. Oy, shoutout sa mga family ko dyan sa Bicol, sa Albay, no? At sa family din ni wife, no, sa may Kamsur, no? Kamsur ba or Sorsogon yata. Anyway, so shoutout dyan sa familia Baldorado and family Caretas. Yon. Kakilala ni Kuya, no? Nasa Dubai, iba't ibang lugar. Siyempre, kilala lang. Di, at least it's good to have friends, Kaya diba? nga po. Make friends, not enemies. Kasi kapag marami kang enemies, liliit yung mundo mo, 'di ba? Ako nga kahit minsan binabash ako, talagang I would like to make friends with them. Hindi Okay lang yung mga basher. Oo. Tapos, 'di ba, pag binato ka ng bato, batuin mo ng kutsilyo. tinapay. Ay, tinapay pala yun. Grabe to. Tinapay lang pero ilagay mo sa bote. Tapos Asmado lang, guys. Charot. oh, sorry. Di, pag nilagay mo sa bote kasi yon, ayun, masakit yun. Joke lang. Mababasag yung bote sa ulo. Joke lang. Anyways,
Ayan, shoutout again sa ating mga viewers dyan. Ayan, kay Lima, kay Jonel, shoutout. I hope you are enjoying. Ayun, no? Ayan, going back no sa mga tanong natin. Sabi mo nga your content is you're doing vlog on foods, pero random yung content mo no. Lapit ka onti sa mic. Random content ko kuya. Random. So, parang walang limit. Imagination mo lang ang limit, 'di ba? Opo. Oo. So, ayun, maganda 'yan kasi ano, 'di ba? Kahit ano, no. Basta okay, 'di ba? Opo. Basta ayos. Kasi pag medyo delikado pag 'di ba, walang limit din, 'di ba? So, anyways, sabi mo nga your first content mo is food. Ano yung ito tanong ko lang ano yung pinaka 'di ba sabi mo ang favorite mo is dinakdakan, no? Pero ano yung pinaka craziest mong nakain? Ala, wait lang. Yung Hindi yung hindi yung baliw mong kaibigan na nakain na Hindi. joke lang. Hindi yung ibig sabihin, Ang pinaka parang kinain mo yun parang kakaibang Oo nga exotic po. ba to or something yung ganun. karag. Karag. Alam mo yung karag kuya? Hindi ko Yung na- madaming binurtong. Ano yun? Hindi ko alam sa kala. Palaka yung maraming kwan nga, ay binurtong. Ano yung binurtong? Palaka yun. Opo, pero yung nasa yung nasa daan, ganun kayong tumatalon. Tapos yung madaming kwan, bukol-bukol, ganun. Binurtong Oo, bukol. binurtong. Ganon kumain ka nun? Hindi ko kasi alam na Grabe. yun. Hindi ko alam yun na karag. Ang alam ko palaka kasi magkalasa naman sila. Oo. Sarap na sarap ako kainin. Tapos nung nakita ko yung inuhuli nila, Diyos ko, binurtong nga karag. Na-prank ka nila, no? Na parang, pero okay lang, masarap naman. Oo, buti naman hindi yung bibig mo bulutong-bulutong Hindi naman, dito, no? Ayun. Grabe, maloko din yung mga tropa mo no pinakain ka ng Karag. ng ang nun is yung palakang bulutong, maraming Wala mga kang, opo, Grabe. grabe, kadadami yung yung bukol-bukol nung kinain namin na karag. Hindi naman kasi 'di ba may mga parang may lason yun na mga ngati ka Pero diba? yung karag kasi kuya, yung parang yung kinakain doon. Kinakain. Pero din yung siya. kinakain talaga sa amin, yung tukak. Tukak. Palaka din siya, May pero... tuka yun. Yung tukak yung malansa din yun. Pero Alam ko. masarap yun talaga yung kinakain namin. Alam ko yung huni ng palaka na yon. Ganito. Try mo kuya. Anyways, ayan, no? Ayan. May nagtatanong dito ng totoong pangalan mo. Hindi daw po pwede. May bayad. Anyways, ayan, no? Ingat kayo sa mga kinakain nyo, guys, no? Kasi baka makain nyo bala. Japanese palaka? Ano yun? Japanese palaka palaka. ang pangalan niya? Japanese? Di ano na yon? Di ba sumakit yan mo nun? Kasi Hindi naman po di ba yun. panis na? sorry. Japanese Panis na yon. Grabe kayo. Pinapakain nyo ng kung ano-ano, guys. May lason yun. Oo, may lason yun, no? Buti hindi ka tinablan, no? Ganun kakalakas. Malakas tayo kay Lord. Yun. Yun, Pangalawang grabe. buhay ko na to, guys. Pangalawang buhay ko na. Pangalawang buhay mo na pala to, no? This is your second chance. Dahil second chance mo na to. Eto, matanong ko lang. Isang beses lang tayo mabuhay sa mundo, eh. Kaya nga. Kaya enjoyin mo na. Lahat ng bawal, gawin mo. Charot. Ganon. Masarap ang bawal, ganun nila. Konsentidor pala to, eh, no? Guys, wag niyong gagayahin yon. Grabe. Lahat daw ng bawal, no? Puro kalokohan tayo dito. Anyway, shoutout kay Miss Sinamit dyan. Hi, Ayan, Ate no? Marife. Shout out Yun. sa'yo. Kita-kits bukas. Ayan, magkakagayan kami, guys. Yun. Saan kayo sa Cagayan? Sa ano, Kuya Beach? Ewan ko kung saan yun, basta Cagayan. Oo, hayaan mo na yan, no? Medyo kinabahan ako sa sinabi mo, Tumawa rin si Grabe siya, Iba yung iniisip mo, Ay, sorry. Anyways, ayan. Katawaan. Eto, kung bibigyan ka ng chance na makakain ng isang bagay, bukod sa, syempre, sa igado at saka sa dinakdakan, ano yung pinakagusto mong matikman? Sa buong mundo to,
sa Siya. buong buhay mo? Hoy, grabe! Grabe! Sino? Matindi. Not lang, kuya. Matindi. Sino siya? Ayan na po. Just pamay na lang po kung sinong gustong... Ano Joke gusto lang, kong guys. Ingat kayo dyan. Vampira po itong guest natin at kumakain ako ng makain dilaw. ng tao. De, joke lang. Anyways, hindi nga, anong pinakagusto mong matikman? Siyempre, contents, di ba? Malay mo, meron tayong mga viewers dito na talagang gusto nilang maibigay yung favorite mo na yun o gusto mong matikman na food, no? Mamaya, makita mo na lang, may kumakatok sa'yo. Ito, special delivery po, di ba? Baka naman dyan, guys. Baka naman dyan, charot. Ayun, ang gusto kong matikman yung malaking crabs. Malaking crab. Yung nasa vlog din ng nga, kuya. Malaking Parang crabs. ano? Ano kasi Tagalog ng crabs? Talangka. Oh, talangka, yung kinakain nila galing sa beach, gano'n. Oo. Seafoods, gano'n. Seafoods. Mahilig ka pala sa seafoods. Ayos. Hindi, kuya, hindi ko pa natitikman eh. Kaya gusto ko matikman. Ganon. Hindi, pero kumakain ka rin ng mga seafood. Ano po, yung shrimp. Yun pa lang yung nakain ko. Ayos. Ayos yan. Guys, baka naman, talangka lang, Marami niyan dyan. Uy, sa Cagayan, ha? Tikman mo na sa Cagayan, di ba? Meron naman dyan. Yan, baka naman kayo dyan, guys. Yan, loko-loko daw talaga ikaw, sabi ni Julius. Pamain na lang po sa gustong, magpakain ng buhay. Oy, guys, ano yun, Ano yun? Joke lang yun. Baka makasuhan seryosohin. tayo dito, no? Delikado. Huwag yung seryosohin yun, guys. Chill Ayun. lang dapat. Anyways, ayan change topic tayo, wag yun. Joke lang. Ayan ito. Kasi, sabi nga ni, kanina, sino ba yun? Si Rachel ba yun? Yung tanong niya na, matindi yung tanong niya no? Sabi ni ni Lima, shoutout Miss Igado, apaka-humble mo daw. Thank you so much. Shout out kay Ate Lima. Yan. Hello sa'yo. Grabe. May tinanong kasi kanina si Michelle ba yun? Rachel. Rachel, gusto mo, sorry. Anong sabi niya? Yung Kung may babaguhin ako sa sarili ko, Oo, yun? wala, Oo. Ito naman yung tanong ko, pero gusto ko mamaya mo na to sagutin. Kasi gusto ko talaga tagus sa puso yung sagot mo dito Kaya natin yan. Ayan, tumahimik na dyan. Ando nagnanaliya. Puro kulitan tayo kanina din. Ngayon naman, puso sa puso tayo. Ito. Kung meron kang something na or any regrets from the past. Kuya, Tagalog mo na lang. Ito, yung... sorry. Grabe. Sorry. Hindi, gantihan tayo dito Pinapadugo mo yung ilong ko sa Ilocano. Ngayon, papaduguin kita sa English. Joke lang. Hindi, ito. Kung meron kang pagkakamali from sa nakaraan mo, ano yon, no? Ano yung gusto mong... Kung bibigyan ka ng chance na itama yun ngayon, ano yon? But wait lang. Wag muna ngayon. Mamaya, no? So, magbabalik po kami dito sa online tambayan ng ating hashtag Heart Talks dito sa Radyo Gamung, Radyo ng Bayan, no? Magbabalik kami, guys, no? Just chill out and relax, no? Ayan, hugot-hugot muna kayo sa mga songs ng bandang biyahe. At kung meron kayong mga tanong, just comment down below at sasagutin yan ng ating special guest ngayon. Si Miss Igado. Ayun, Miss Igado. Yan. Ayan, no? Naling ang supot ti Igado. Ayun, magsupot daw kayo ng Igado. Ito naman, ang title ng song na to, ito favorite ko tong song ng biyahe na to. Yung title ng song is Masasa. Alam mo bakit Masasa? Di ba may place na Masasa? Sa Pilipinas. Ang ibig sabihin ng masasanay din ako. Ay, Grabe yung Grabe, hugot, no? di ba? So, napakalalim. grabe yung hugot ni Kuya Jordan ang vocalist ng bandang biyahe. Anyways, guys, ayun magbabalik kami dito sa online tambayan sa hashtag Heart Talks dito sa Radyo Gamu. Ayan, Bye-bye. just chill out, guys, magbabalik kami and we'll be right back after guys, this. share nyo tong live para maraming makapanood. Siyempre, react na din kayo. Yun, So this song is for you guys. Hope you enjoy.
Pumapata na naman itong ulan na para bang lumuluhang kalangitan. Unti-unting lumalamig ang simoy ng hangin na katulad nitong pag-ibigan natin. Masasanay din ako sa taglamig. Nasasanay din ako sa tahimik. Masasanay din ako mag-isa. Na hindi na ikaw ang kayasap sa kama. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Di ko na makita ang mga bituin. Nawalan na sila ng ningning. Katulad ng iyong napakagandang ngiti, hindi ko na ito makikita muli. Kahit pa ilang beses ko itong hilingin. Oh, oh, la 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 la. Ooh, la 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 la. Ooh, la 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 la. Ooh, yeah, yeah. Masasanay din ako sa taglamig. Masasanay din ako sa tahimik. Masasanay din ako na mag-isa. Na hindi na kita makakasama sa dambana. Pumapata na naman itong ulan na para bang lumuluhang kalangitan. Alright, ayan, nagbabalik kami dito sa ating online tambayan sa hashtag Heart Talks.
You know. Ayan, shoutout again sa ating mga viewers dyan, no? Kay Ariel at kay Jonel na nagko-comment dyan, no? Ayan, si Angie may tanong din. Mamaya sasagutin natin yan. Grabe naman yan, no? Yun, no? At again, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-i-stay dyan. Shoutout po sa ating mga viewers. Don't forget to like and share. And please support ang ating programang ito, #Heart Talks. Ayan, at also ang ating guest na si Miss Igado. Ayun, no? Going back sa usapan natin kanina, Miss Igado, no? Ayun, parang connected din to sa question ni Angie, no? Sabi niya doon, what is the biggest mistake you've made in your life, no? Sa akin naman, 'di ba kanina yung tanong ko is ano yung regrets mo or mistake mo dati na gusto mong itama, no? Na kung bibigyan ka ng chance na i-correct 'yon, ano 'yon? Anong mistake 'yon? Yun nung nabubuhay pa yung lola at lolo ko. Siyempre, may kasalanan din ako sa nila. Yung lagi ko silang sinisigawan, ganun pag nagagalit. Yan, nagsisi ako nung namatay na sila. Ganun. Hindi man lang ako nakapag-sorry. Grabe, no? Nasa huli talaga yung pagsisisi. Sorry tayo. Kaya kayo guys, kung meron pa dyan yung gagawin, sorry. Sorry. Grabe. Walang ganunan. Sorry. Nagsisente tayo dito na. Si ano kasi, no? Sanji kasi, palabasin yan, Jarot. Ayan, Hindi, kaya kayo guys. Hindi, totoo yun. Siyempre. Sige, ano yung ma-advise mo? Kaya kayo, kung meron dyan yung mga mahal nyo sa buhay, palagan nyo. Yun. Diba? Kasi, hindi, totoo. Real talk to. Kasi #Heart Talks tayo, diba? Anong na-feel mo nung time na yon na wala ka na wala nang chance, no? Na hindi mo na mauulit muli Kasi wala na, hindi mo na rin makakausap, 'di ba? Pag-pray na lang. Oo, 'di ba? Pero ano yung na-feel mo nung time na yon? Masakit, ganun. Siyempre, wala na yung mga lola at lolo ko na nag-aalaga sa akin pag wala sila mama, ganun. Ganun pa yung gagawin ko. Doon ka talaga lumaki sa kanila? Kapit-bahay lang po. Kapit-bahay lang pala. Okay. Pero, oo, ganun nga talaga, no? Tama yung sinabi mo, no? Hanggat may time pa kayo, 'di ba? Give your time, value time, no, with your loved ones. Kasi, hindi mo alam, you never know the next day, no? Ano mangyayari, 'di ba? At the same time, 'di ba? Kung ano yung mga nasabi mo, hindi mo na yun mababaw 'Di ba? Yun ang masakit hindi yan tulad ng mga ibang material na bagay na pwede mong palitan, no? Pero yung mga bagay na from the heart, no, pag nabigkas mo in a wrong way, masakit. Nasaktan mo na sila. No? But it's okay, no, that you are pinagsisisihan mo 'yan, no? Pero hindi naman natin kino-condemn si Miss, grabe naman, no? Grabe. Ayan, senti-senti tayo dito. Kasi umugot tayo kanina sa kantang Masasa, no? Anyways, lahat naman tayo makasalanan. Opo, lahat. Diba? Lahat ng tao makasalanan. Lahat tayo nagkakamali. No? Pero it's about your own perceptive or nasa sa'yo yun kung gusto mong itama yun 'di ba? It's a good thing kung may gusto mong itama yung mga mali mo. Pero kung mananatili ka pa ulit-ulit lang na ginagawa yun, nako, wala kang progress. 'Di ba? Ang mahalaga, no, aminin mo yung pagkakamali mo. Yung sabi nga ni Derek nung nakaraan nag-discussion sa isang programa, 'di ba? Sabi niya doon, morality is not about being perfect. Sabi niya doon. Sabi ni Derek, ito, hindi ko to talaga makalimutan. Morality is not about being perfect. It's about admitting your mistakes, no? Aminin mo na nagkamali ka. It's a good thing na inaamin mo nga nagkamali ka rin, no? Lahat naman tayo makasalanan no? And hindi nagtatapos doon Admitting your mistake and then correcting it. No?
Doon Tama, kasi doon tama. makikita yung sincerity mo, eh, Opo. 'di ba? Oo nga, nag-sorry ka nga pero 'di ba? hindi sincere ganun. Paulit-ulit lang, 'di ba? Kaya- Wala din, no? Walang Kaya sincerity. wag ka nang mag-sorry kung paulit-ulit lang din naman. Ayun na nga, sinasabi ko sa inyo eh. 'Di ba? Grabe kayo kasi mapanakit kayo, guys, no? Anyways, no. Hugot tayo ng hugot dito. Wala nang mahugot. Anyway, so ayan, another question ito serious questions din to. Pero ito, ano naman to? Tama na muna ang drama. Tanong ko lang, kung hindi ka Miss Igado ngayon, no? Kung hindi ka vlogger or content creator ngayon, sino or ano ang pinagkakaabalahan ni Miss Igado? Kung hindi ka si Miss Igado, kung hindi ka naging vlogger, ano yung pinagkakaabalahan mo? Siyempre, kuya, study at home. Ganun. Study at Tapos home? gusto ko yung nagbi-business. Dati kasi, nung bakasyon, nagtitinda kami yung kasama ko, nagtitinda kami ng halo-halo, barbecue, ganun, para may extra income. Wow, ayos yan Talagang Gusto ko kasi talaga yung mga business, ganun. business-minded pala to, no? Ayan, ayos. And then, Yun lang po. Tapos nag-aral, ganun, module, online anong class. gusto mong i-take up na course, business? Hindi po. FA, flight attendant. Flight God's will, attendant. ayan. Ayun. Walang imposible dyan, di ba? Mangarap lang tayo, no? Gusto ko kasi makita yung langit. Ayun. Ay, gusto mo makita yung langit? Gusto mo tulungan kita? Ilulubog. Hanggat hindi mo nakikita yung langit, di kita iaahon sa tubig na siya. Joke lang, guys. No? Baka i-bash ako ng mga Joke lang po, no? Nagkakakulitan lang dito, guys, no? Anyways, ganun lang, simple lang kung gusto niyo makita yung langit. Kaso baka pag gising mo, hindi langit yung makita mo. Nasa impyerno ka pa. Ang lala. Joke lang. Ayan, no? Naglalag Ayan. na kita, kuya. Oh. Ayan, nag-ano tayo, Alam. oo. Pero ayan, no, patuloy lang tayo at dito sa Radyo ng Bayan ay relax lang tayo. Hindi. Ayun, okay, no? Hindi naman, niloloko. Niloloko mo. It's a prank. It's a prank, no? Hindi, anyway, so, ayan, shout out, ayan, kay, Julius Piano. Ayan, nasa ayun. GC yan. Thank you sa anong pagsubaybay. GC to? Gift certificate. Hindi po. Miss Igado fans. Ayun, Fans ayos. ko, ganun. Shout out Yan. sa GC Sana all namin. po. Gawa din ako ng GC, guys. Gusto nyo mag-join. Joke lang. De, it's a good thing, no, na may bukod sa hindi yung katulad ng iba na kung ano na lang mangyari sa buhay, yun na lang, no? Mas maganda may pangarap ka. Kasi habang buhay, may pag-asa. No? Hindi masamang mangarap. Yes. Mangarap ka hanggat Libre gusto lang. mo. Oo, libre lang. Libre lang mangarap. Pero syempre, kung gusto mo may mangyari sa pangarap mo, pagsisikapan mo. Diba? Sipag at syaga. Yes. Kaya huwag kang Ayun. maging tamad, huwag kang pahiga-higa at huwag kang palamunin. Ayun. Grabe naman dyan. Ayan sabi mo nga may mga business ka. Baka may gusto kang i-plug na business. Sabi ni nagpintas alalaki, may business ka daw eh. Opo, ayan. Ayun. Shout out sa inyong lahat. Sa mga babae dyan na naghahanap ng ukay na wide leg pants, ayan, may benta ko. Siyempre, yung skincare na Spix G at siyempre yung vape na Nano Sticks Pad. Ayan, ang ganda nun, guys. Kaya bumili na kayo. Yun. Akala ko sa mga babaeng naghahanap dyan ng lalaki. Joke lang, guys. Anyways, it's a good thing na kahit bata ka pa lang, you're looking for for business or di ba? Dapat habang bata ka pa lang, may alam ka ng negosyo, ganun, para may extra income at makapag-ipon-ipon ka na din. Kaso, yung Shopee nga lang, puro ako Shopee kaya naubos din naman. Yun lang. Di ba? Nag-ipon ka, tas nagastos mo, yung inipon mo, Napunta sa Shopee. inipon mo ng ilang buwan, nagastos mo lang ng 1 segundo sa Shopee.
One day millionaire. Grabe, no? Kaya na ano tayo dyan eh, nalulugi tayo na. Anyways, ayan, no? Hindi, totoo, no? Kailangan kasi maging resourceful tayo. At habang bata pa, matuto na talagang merong pagkakakitaan, hindi yung aasa ka lang sa magulang, di ba? Maraming ganyan. Lalo na ngayon, pandemic, di ba? Ay, iniisip mo. Kasi, ang tendency kapag nagkaroon ng problema, parang iisipin mo na, ay, wala na akong pag-asa. Kawawa naman ako, di ba? Sasabihin mo, tulungan niyo naman ako, kawawa naman ako. No? Ganun yung ibang mindset ng ibang tao. Pero, pag yung mindset mo is positive and you're looking forward na, ay, kaya ko to. Diba? I can do something better. Doon na papasok yung pagiging resourceful mo. Diba? Ganyan tayo mga Pilipino. Diba? And I believe ganyan ang mga taga-Gamu. Ganyan ang mga taga-Gamu. Yun. Masisipag. Masarap pa magmahal. Yun. Grabe, oh. Ayan, oh. Pa-shoutout daw, sabi ni Angelo. Tejada. Ayan, shout out kay Angelo Tejada. Si Aryan din. And si Saka Russell. kay Aryan, Kaisip, at saka kay Russell Lagazo. Yon, thank you so much guys. Thank you so much for dropping by. I hope na nag-enjoy kayo guys sa ating kulitan dito. At baka may mga tanong pa kayo, katanungan kayo sa ating guest. Ayan, no, bigyan natin ng chance ang ating mga viewers. Pero, ayan, no, sabi mo nga, random yung content mo. Tanong ko lang to. If bibigyan ka ng chance na maging travel vlogger, sabi mo nga, ang gusto mong superpower is yung family mo, mai-travel mo, di ba? Kung bibigyan ka ng chance na maging travel vlogger, anong place yung gusto mo? Ano lang isang place lang Anong place yung gusto mong puntahan at bakit? Anong meaning nito sa'yo? Sa Paris. Oy, sa Paris. Ganda dun sa Paris. Nung bata pa Oo. ako, gusto ko na dun, Paris. Akala ko nung bata ka pa lang. Dun sa, nandun. sa may letter A ba yun? Ano kasing tawag Letter A. dun? Hindi yung letter A. Yung, ano kasi, Letter I yun eh. ay ba yun? Joke lang. Yung Hindi. Apple Tower ba yun? Ayun. Oo, letter I yun kasi Eiffel Tower, di ba? Eiffel Tower. Oo. Ayun, basta ang ganda dun. Basta yun na yun. Hindi. Gusto ko yung puntahan. Maganda nga dun sa Eiffel Tower. Oo, talagang syempre, very romantic, no? And bakit? Bakit? Anong ano nun sa'yo? Kasi Anong napakaganda say ng nun sa'yo? view. Eto, may isa pa akong tanong. Follow-up question. Sino ang gusto mong makasama doon? Yung bebe ko. Charot. Siyempre, yung family mo Ikaw pa rin na. ang bibi ko. Sorry. Ayun. Pag meron ng ganun, di ba? Yun na. Ayun. Pero syempre, Intrigahin family natin mo to. na. Intrigahin natin tong si ano. Sino yan? Sino yung sinasabi mong bibi na yan, ha? Ang noun. Ha? Drop name. Wag na, baka umiyak yung 5. Ay, grabe. Eh, di banggitin mo na silang lahat. Charot na. Habang bata ka pa, 5 yun. Grabe siya. Ayan ang kapupulutan niya ng aral. Dito sa Radyo ng Bayan, sa #Heart Talks. Joke lang, guys. Ayan, si Richard. Ayan, from sabi niya. Buena Vista, Santiago. Santiago City. Oh, yung layo nun ah. Alright, grabe. At ganun din kay Angelo, taga-Gamu. Tagagamu Wow, lang, taga-Gamu Malakas, rin. No? Sakalams. Yon. Ayan, shoutout sa mga kababayan natin dito sa Gamu. At kung meron kayong mga gusto nyo guys mag-jamming, no, later on, pwede tayong mag-jamming dito sa ating neighborhood hangout, ang ating tambayan dito sa Sally Cafe. Kita-kita hits. Ayun, may cafe tayo dito ha. Masarap ang kape. Libre daw ako ni Kuya. Ayun, ako, napasubo pa ako. No? Ito, meron tayong Sally Coffee. Meron tayong iba't ibang flavors like Arabica. Meron din tayong hazelnut. No? At meron din, syempre, meron tayong mocha, caramel, no? At yung barako. No?
At meron din tayong mga Mascobado Sugars. Meron ba dyan yung matapang ko yan? Yung kaya kong ipaglaban? Para para ang ganyan din si tawag dito si Miss Sinamit, no, yung kayang ipaglaban yung matapang, no. Oo, kayang-kaya kanya, no. Try mo to. Ay, isa na naliligaw dyan. Inumin mo to lahat, lalaban yan. Talagang puputok yung ugat mo. Ma-high blood ka. Ayan, no. Ayan, shoutout daw, sabi ni Michelle. Ayan, no. Michelle Joy Pataray. Hey, sa'yo, Ayun, Ate no. Michelle. Medyo Meron din yung isa, si Ate Erica Dumayas from Yun. Pangasinan. Wow, grabe, ang layo, Hi kay Ate Erica from Pangasinan. Yun, shoutout po. Thank you so much for watching. Ayan, no. At talagang umiinit ang ating katanungan dito, no. Ayan, no. Sige, drop name na po. Yung 5 gustong makasama ni Miss Igado sa Eiffel Tower. Ito ang tanong, sino yung gusto mong ilaglag doon? Joke lang. Walang ganon. Baka matulfo tayo dito. Mabait tayo, guys. Oo. Mamaya napanood nyo ko sa Tulfo. Miss Igado. Sikat na sikat sa Tulfo. Ayun. Anyways, ayun guys. Kay Lodi, no? Na-shoutout tuloy natin si Lodi, no? Ayan guys, kung meron kayong mga katanungan guys, just comment down below, no? At gusto ko rin pasalamatan itong mga ginagamit nating for broadcasting equipment natin, Rodecaster Pro. Ayan, meron din tayo ditong vlogger kit para sa mga vlogger dyan, no? You can buy this online sa ating online shop sa Sound Elite, no. Meron din po kaming mga sound system rentals, no, sa Sound Elite, and ganun din kung meron kayong mga weddings, events, no, binyag or any kinds of events na meron kayo, pwede nyo pong i-book, no, for rentals ang Sound Elite. Yan, no. At meron din tayong mga dito, mga acoustic talents, no, na pwede nyo ring kung gusto nyo yung inyong mga events ay may acoustic or live sessions, no, ng acoustic ay pwede nyo isama, no. Ayan, sabi ni Richard Lodge, si Kuya Charles William Solonga, bebe ni Ate Maika. Ayun, no. Shawi, shout out po. Ayan, no. Quiz, no. Ayun, no. Anli Igado, iba to. Diba? Anli Igado. Non-stop to, diba? Talagang magsusupot ka talaga kasi unlimited di ba? Ayan, no? Ayan, Hindi anli rice ko, hindi anli karne, anli Igado. Anli Igado. Ewan ko lang, ma-high blood ka. Anyways, ayan, no? Shoutout din kay Kuya Charles, no? Kay Kuya Anli Pajak, no? Yan, sana makapag-bike tayo minsan, Kuya Charles, no? Sayang, hindi ko pala nadala yung bike ko, no? Gusto ko rin mag-bike, no? Sama-sama tayo mag-bike quiz from Manila to Isabela. Malaspag-laspag na kayo, kuya. Mag-tracking na lang kayo para hindi kayo malaspag. Grabe, di ba? Hindi, masaya yun. Promise. Siguro mga 4 days na nagbabike, mga ganun, di ba? Pero masaya yun. Magka-camping, di ba? Kuya, masaya yun. Masaya Ayan. kayo mag-bike, iwas stress. Nakikita mo yung view, ha? Ganda. Kaso ingat lang kayo sa mga bikers dyan, no? Baka pag bike nyo, syempre, ako naranasan ko din sa pagbabike yung talagang... Nasimplang ka, kuya. Ba? Hindi na semplang. Tinamaan ako ng taxi. Kasi nagbabike ako sa EDSA. Sa EDSA, sa Wala bang bike lane dun, kuya? Laguna. May bike lane. Kaso lang, medyo yung iba talaga minsan ay... Bubunggo ka. Oo. Medyo nanti-trip. Anyways, ayan o. Sana all daw, pa-shoutout daw. Sana all. Shout out ka. Bea. Anong pagbasa sa Bea pangalan mo? Pagador. Pagador. Ayan. Shout out kay Bea Pagador. Ayos. Ayun guys, I hope na na-enjoy nyo yung ating mga kulitan dito ha. Eto, last question for the final round. Yung final round, ah. Iyon, syempre. Eto, matinding tanong to. Eto, lahat ng mga guest natin dito, ito yung pinaka nahihirapan silang sagutin na tanong. Tingnan. Matindi to. Ang tanong, nag-enjoy ka ba?
Oo, nag-enjoy ako. Yun. Nag-enjoy ako, di ba? Kitang-kita naman sa mga ko, nag-enjoy ako. Ayun. Sabihin mo lang ha, pag hindi ka nag-enjoy. Joke. Pag hindi ako nag-enjoy. Oh, guys, Walang nag-enjoy ganon. ako, di ba? Walang ganun guys, hindi po tayo mapanakit dito. Guys, pag hindi ako nakalabas dito ng buhay, alam niyo na kung sino may sana. Charo. Ayan, buti na lang hindi nila ako kilala. Hindi po ako taga rito. Ayan. Ayan, shout out sa ating mga viewers dyan. Ayan, si Kuya Charles. Ayan, nasarap daw mag-bike. Let's go. Pag may nagtutulak. Matakas ako magpatulak. Delikado pag nagtutulak kasi baka maano ka dyan. Alam mo yon yung... Ako kuya, tinutulak niya ako pag nagbabike kami sa ahon. Ayun. Sana all nagtutulak. Kasi, pero malaki din ang kita sa pagtutulak ah. Live na yun na. Yung ba yun? Joke lang guys. Baka hulihin tayo dito ha. Sabihin na lang bigla dyan sa labas, naglaban. Huwag tularan. Walang ganon guys. Marami pa akong pangarap para sa aking pamilya. Gusto niya pa daw magkaanak ng 20. Ayan, baby pa po ang aking baby Sophie. No? Wag nyo akong ano. Daw, kuya. Ayan o. Mag-bike daw kayo, Philippine loop. Oh. Sige. Last pag na Nasaan? Sino nagsabi? Si Quiz Jonel? Lipad ako. Oh, let's go, Quiz. Kuya, pa-accept friend request ko. Sige, let's go. Mag-bike tayo, Quiz. Kukunin ko lang yung bike ko. Baka pwede nyo akong samahan. Kukunin ko lang yung bike ko from Manila, no? Tapos sabay-sabay tayo. Mag-bike. Mag-isa Papunta dito sa Isabela. Pagod na. Joke lang, de. Pero, hindi, gusto ko yun, ha. Parang talagang gusto ko i-challenge yung sarili ko. Dati kasi, alam mo, nag-bike ako from Rizal, San Mateo, Rizal, going to Laguna. Doon sa Laguna Loop. Paikot sa Tanay. Mag-isa lang ako. Kasi walang sumama sa akin eh. Sa lahat ng niyaya ko, walang sumama sa akin. Mas masaya kasi pag marami, di ba? Ang sakit nun eh, mag-isa ka lang, 'di ba? Tapos yung alam mo, ang dami mong friends, tapos hindi ka naman pala nila sasamaan. Hahayaan ka nilang mag-isa. Ang ginagawa yun pag talagang may problema ka. Gusto mong magmuni-muni, di Hindi, ba? oo. Hindi, masaya din. Masaya din mag-bike ng mag-isa. Alam mo may yun. makikita ka naman sa daan na kasama mo. Makikisabay ka na lang. Oo, tapos madilim na, tapos makikita mo ang kasama mo lumulutang na dumadaan sa White kalsada. lady. Wag ganun. Medyo nakakatakot yan. Hindi, maganda nga yun. Mapapabilis ka mag-bike eh, di ba? Tapos mamaya na, semplang, wala na. Ingat po kayo. Alam mo na, guys, nakikita ko yung mga bikers dito. Grabe ang lalakas ng loob ng mga bikers dito. Nagbabike sila ng gabi nang walang ilaw sa likod. Ayan, shout out para sa mga cyclist nang pupunta sa akin. Yun o, Taga shout Nueva out. Ecija, taga Nueva Vizcaya, taga Grabe. Pangasinan, taga Yun, Tarlac, oh. taga Baguio. Ayan, syempre, mga taga Isabela. Ang lakas nyo, guys. Saan ang daan nyo? Dito rin, papunta. O, kaya dyan din, ganun. Or dun sa Kawayan ng daan. Kawayan, kuya. Kawayan. Kasi ang Pero hirap yung iba, dito. umiikot yung mga taga Cagayan, umiikot sila dito sa Rojas, ganun. Pero masaya ang daan dito sa may sa may papunta dyan sa may Santa Fe. Ang ganda doon, ang ganda ng biyahe doon. Masaya doon, guys. Try natin mag-bike doon, Koy. Sige, sino yung nag-add sa akin? Si Kuya, Pag-usapan natin kung kailan tayo magbabike, no? From, Manila to Isabela o Isabela to Manila. Anong gusto nyo po? Motor naman daw, kuya. Sabi naman nila. Sige. Ayaw nilang pumadya. Isabit ko yung yung bike ko sa motor ninyo para mabilis tayo. Ayun, anyways, maraming salamat sa pagsubaybay mga viewers natin dyan at sa lahat ng sumusuporta dito sa ating Radyo Gamo, especially sa ating guests. Ayan, baka may gusto kang pasalamatan at mga i-plug, no? May mga events ka o mga pupuntahan, pwede mong i-plug sa ating online dito. Ayan. Live stream. Okay na, kuya. Sige, sorry. Wait lang, masyado tayong Sorry. Sorry, istorbo. Ako na ata magdi-DJ, no? Sige. Pwede naman. Gusto mo ba? Ayan, unang-una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa Radyo Gamo sa pag-invite nila sa akin Yun. dito. Siyempre, thank you for inviting me. Yun, English yun di ba? 1 year ko pinag-isipan yun, charot. Yun, pwede. Then, syempre, kita-kits tayo bukas sa Cagayan.
Ewan ko kung saan kami pupunta, basta sa may beach. Saan oh. man. Kung saan kayo mapapadpad. Ingatan mo lang ayun. yung mga pagkakabigkas mo nung mga ano na yun. Opo. Sorry. Ay, basta Sa sa may dagat. karagatan, oo, sa dagat. dagat. kasi yun. Okay, sige. Medyo pasmado, guys. Oo nga. Then, yan, syempre, huwag niyong kakalimutan. I-follow tong page na to. Yun. Radyo Gamu. At itong kape nila. Suli. Sally. Suli. Suli guys, Suli. Hindi ka na. Sally. Sally. Ayan, Sally Yan. Coffee. Yung taga corporation. Sally Coffee. Yung CEO, ganun yan. Oh, yeah. Ayan. Titikman natin to mamaya kung masarap Iyon. ba. Kung matapang ba, kung kaya ba tayong ipaglaban. Iyon. Sana Then, all. syempre ito, sa mga vlogger na Iyon. naghahanap ng panimula. Panimula na ano. Na Oo, pag-vlog. maganda yan. Maganda to. Road Vlogger Kit. And Road Mic Me. Itong isa. Ito pa. Road Video Mic Me. Oo, malakas yan guys. No? Para sa mga Then, vlogger dyan. At syempre, huwag niyo kakalimutan, i-follow ang aking TikTok account din, yung FB page ko. Yun lang. Ayun, And no? keep safe everyone. God bless you. Thank you sa panonood. Agyaman Kakabsat. Yun. Agyaman. Anong ibig sabihin ng mayaman? Hindi. ano ba ibig sabihin nun? Wala, basta yun. Basta sa Ilocano. Ayaman Ilocano na. Agyaman. Agyaman. Ayun. Oh, may natutunan na sa atin si Oo Kuya. nga. Agyaman. Pero hindi ko alam ano ibig sabihin. Parang, Kuya, parang basta yun. Ayun na, nagtatanong ng Facebook si Ate Kuya. Kuya, Ayan. FB name mo. Oo, si Kuya Phil, ako po ay shoutout. Sige, shoutout Althea Richard. Ang aking FB name is Philip Ephraim C. Valiente II. Ayan, no. Hindi, ako na lang mag-a-add sa'yo, Kuis, mamaya. Wow. I-add kita. Siyempre, gusto natin Gold ka eh. gusto natin mag-bike, no. Basta sama-sama tayo sa pagbabike, ha? Hanggang mula Manila hanggang Isabela, ha? Hindi, seryoso yan guys. Gusto ko talaga mag-bike ng ganong kalayo. Pero, ayan, anyways, gusto ko rin magpasalamat sa ating mga partners. Siyempre, ang partners natin, Nudge Productions, no? Ito pala, Nudge Productions, no? At ang official nagmamanage sa ating Vice Mayor Nestor Lacerna. Shoutout po sa ating Vice Mayor. Ayan. Thank you so much for your dedication sa pagsisilbi at pagiging servant ng ating bayan ng Gamu. Ayan. At ganun din sa TBN Asia. Ayan. And Edge TV. Ganun din sa Sound Elite. Ito. Ayan. Sound Elite. Ayan, no? Ang ating mga roadcaster, mga road mics, and HK Audio na ginagamit nating sound system dito na high quality ay pwede kayong mag-rent or pwede kayong bumili, no, sa Sound Elite. Ganon din sa Sally Cafe, no, meron tayong tambayan dito, no. You can enjoy music, good food, and good drinks, no. At ganon din po sa Sally Food and Beverages at siyempre sa ating radyo ng bayan, sa Radyo Gamu. Ayun. At ano pa ba? Ganon din sa ating mga mga katropa natin dito sa Mabini, no? Shout out po. Maraming salamat. And I hope you enjoy, guys, itong ating kulitan, no? Huwag kayong mag-alala. Marami pa tayong mga programs, no, na darating, no? Abangan niyo ang mga susunod natin. At later on pala, guys, abangan nyo, no? Shoutout natin si Vice Mayor Nestor Lacerna. Yan, abangan nyo po mamaya ang kanyang guesting sa programa dito sa Radyo Gamu. Ang kandidato mo, kilalanin mo. Maganda kasi makilala natin yung kandidato natin, eh. 'Di ba? Oh, kasi mahirap pag kung sino-sino na lang iboboto mo. Tapos magsasuffer ka for 3 years, no? Sa bayan mo, kung dati sila yung nanunuyo sa'yo, no? Pagdating ng araw, ikaw na yung lulod sa kanila, magmamakaawa, di ba? So we have to, di ba? Ito, matindi to, ang ating Vice Mayor at talagang nakaka-inspire. No? So abangan nyo po mamaya, pagkatapos din itong ating programa, ay susunod po ang programang Kandidato Mo, Kilalanin Mo. Pwede shoutout ko sila mga
Yes. Oo, Ayan, shout out syempre. po sa mga magulang ko na naghihintay sa labas, kay mama at papa. Yun. Ayan, supportive. Ayan. At syempre, maraming salamat din sa aking mga loved ones and friends dyan. Shoutout kay Ate Leia Leng, no, ang aking wife. And syempre, kay Baby Sophie. Meron din pala kaming page, no, na Sophie Leng. May content din kami sa YouTube na Sophie Leng. Ayan. At syempre, gusto namin magpasalamat in behalf of Radyo Gamu at Miss Igado. Ayan. Ano to, kuya? Thank you House and so lot? much. Hindi, ano yan? Guys, house and lot, guys. Oo, nandyan sa, pag binuksan mo yan, lalabas yung house and lot. Dito na yung eroplano sa kayong langit. Oo, yung, di ba nag-request siya ng Thank you sa langit? Radyo Gamu. Ayun. Thank you so much. Yes, maraming salamat. Alam ko to. Huwag mo na, mamaya mo na buksan. Baka maano yung expectation. Hindi, joke lang. Hindi, we would like to thank for your guesting here. Pwede, buksan na dito ko yan. Mamaya na, baka mabisto tayo, di ba? Live ba na to, guys? Live to eh. Anyways, maraming salamat po sa lahat ng mga sumubaybay at nanonood at nakipagkulitan dito sa ating online tambayan sa programang #Heart Talks dito sa Radyo ng Bayan, Radyo Gamu. Ayan, thank you. Ayun, thank you so much, guys. Bye-bye. Alright. At ayan, no. Pakinggan natin itong song ng Roommate Serenity and later on ay abangan nyo po ang susunod na programa. Again, this is Kuya Phil and my guest, Miss Miss Igado. Alright. Bye.
Simula'y inilagay mo sa liga ng daigdig. Nilikha ng iyong kamay ang kalawakan ng langit. Lahat ng mga nilikha, lupas sila'y luluma. Ngunit manatili kang tapat, ikaw ay siyang ikaw nga. Liga